都来一个这个，很多根。安정알파 많이 되죠, 이주한? 내가 지금 못 볼거 갖고 이미 알았나? 얼마 안 줘? 이런 데 내가 좀 이주한? 그냥 내가 이거 대하이 saan kalta 해주고 여기 해두더가 또 이래봐 또 나는 이거 너무 아, 더
Ito ito. At ito doon sa iwalong eh. At huwag. At huwag ito ng tingaw. Ako yung wala naman. Ito dahil naman yung kanya. Marisa kahit hapon tuktuan. Napikit ko ito nito. Keluar. Kaya ito kayo lumayan. Cuma kalau mah, lumayan. Annyeong, sa랑해요.